Second vlog na tayo. Nagawa tayo ngayon ng breeder stand. Mag-hit na kasi itong aking bully. Bukas ika 9th day na. So, walang available na shooter eh. So, kailangan kong gumawa ng stand para maging komportable ako. Hindi ako mahirapan kasi. Wanda, tawagin ko yung dalawang bully. Ito yung main. Ito yung mag-stand. Wanda! Wanda! Dali busy pa. Ayan na. Ngayon, ang naisip ko, breeder stand para hindi siya, kasi malikot to eh. So, umuupo pagka i-stand itong mail ko eh. So, ganito. Simulan natin, sukatin muna natin. Kasi ang idea, magkakaroon siya ng stand dito at magkakaroon siya ng belt dito para hindi malikot ang ulo. At the same time, itong part dito, dapat to naka-lock to para hindi siya gumalaw. Okay? So, una kong gagawin, susukatin ko muna base din sa aking gagawin na materials. Approximately mga 10 inches dito sa part dito. And sa leg naman, anda, steady lang. Around 12 inches sa 1 foot. So, mangyayari niyan, nakalock siya dito at nakalock siya dito. So, ngayon, wala naman akong welding machine. May nakikita ako sa DIY sa YouTube. Mga bakal sa mga collapsible. So, gagawin ko ngayon, temporary lang. Para lang may gagamitin ako. Pakita ko muna sa inyo kung ano yung materials na gagamitin natin. So, 12 inches dito. 10 inches dito. Ito, base ito sa sukat niya. Kung maliit yung dog nyo, adjust nyo na lang. Tapos yung pinaka-base niya, around 2 feet. Pakita ko sa inyo kung anong materials na gagamitin natin para masimulan na natin. Kaya, kita nyo. Ayan, pakita ko pala. Yan, no? On hit na yan. Yeah. Dogs. Yo. Nagkakamas tayo. Ready ko na ibang pwede kong gamitin. Itong pintuan nila, ito na siguro yung base. For the meantime lang naman. Yung bagsakan lang naman. Tapos syempre, ito. Ito bali yung pinaka base natin. Dalawang ganito na ganito. Start tayo sa bend muna natin. Okay? What we do here is go back. Next natin, cut natin ito para dito para dito. Okay?
next. Ito naman, para sa bed. Dito natin lang. Yung pang strap dito. Ito naman isa. Tirahin na natin yun. Tignan natin. So, ayan na siya lumabas. Ayun. Test natin mamaya, okay? Okay, randa, ha? Ha? Randa. So ayun na mga project, tapos na tayo sa ating breeder stand. Hopefully maging successful yung ginawa ko, no? So sa ngayon, ito 7th day pa lang ito eh. So hindi pa papayag ko sa stand session. So mga 2 days from now, testing ko na yun kung okay yung project natin, okay? So itong isa wala naman sa mood. Dahil nga sobrang init ngayon. Lockdown pa rin, syempre. So, yun lang for today.
See you on my next vlog. Keep safe everyone.